Pares. Pares po, pares. Mami. Apat na pares. Isang mami. Yung solid, yung pinaka-solid na. Pares. Pares po. Yung solid na. Sabaw. Sarap. Kasi wala Yun, no? kitang ganun dito eh. Ngayon, hindi talaga nag-fit eh. Hindi siya nag-fit sa mga. Kaya sabi ko na, hindi siya talaga naman ngayon. Yung sa pinag-aralan ko, yun ang ay, hindi na. Kasi, pag sinabi na yung pares ng video, style na style yung gusto. Pero kasi, kasi parang masyado lambot. Biyot lang malakas.